kasama natin ngayon si Sir Abe mula sa International Krav Maga Federation para turuan tayo ng ilang mga self-defense tips. Abe, unahin na natin itong sitwasyon na ito kasi madalas mangyari. Halimbawa, magkatabi sa jeep, tapos nagsimulang manghipo o mambastos yung katabi. Kunyan, lalagay yung kamay sa yung hita. Of course, any touching na unwarranted, talagang hindi pwede yan. First reaction dito is grab the hand with the fingers, the two middle fingers. Okay. And we're going to use the leverage. Itong two middle fingers, gusto natin baliin hanggang umapod dito sa wrist niya. Oh, masakit yan. Oh. And, okay? So, mararamdaman niya kaagad na mayroong pain. Okay. Okay? Ngayon, from here, yung elbow ko, gagamitin ko pang siko. Bam! And then, aalis ako kung hindi gumagalaw yung jeep. Okay. Uh-oh. Okay? Ganun kasimple yun. So kahit na sino, pwede rin talaga gawin yun, ano? Kailangan, pag desidido ka, desidido ka lumaban, kailangan full force. Kasi yun lang talaga ang depensa mo. Yung iba po, pasimple, yung kanilang panghihipo. Halimbawa, dumidikit lang na ganyan, na inidikit yung kamay sa iyong dibdib, yung pwede mo namang gawin na move para depensahan ang iyong sarili sa ganitong sitwasyon. Hoy, kuya. Tama na yan. Okay. Okay, yun. Yung pinakasimple. Yun. Simple. Okay. Pero kung talagang makulit. Pwede mong bam! I-push lang yung hand or yung elbow na malapit sa'yo. Okay. Para hindi nakadikit. Gumagawa ka ng space para sa isang heel of the palm strike sa mukha. Okay. Heel of the palm na strike ay may isang mas magandang strike. Pag ito yung ginamit mong pang-punch, mas stable siya. Okay? Pwede mong lakasan talaga. Merong mga pagkakataon na nangyayari ang mga insidente ng pambabastos habang nakatayo sa loob ng mga bus, LRT o MRT. Pwede natin gawin physically para protektahan ang ating sarili. Situation natin dito sa MRT, kung maaari nakatayo ka, tapos parang mga sardinas na doon sa train. Yung babae, nakatalikod doon sa attacker. Yung attacker niya, nakadikit masyado. Okay. Na nararamdaman mo na yung mga private parts niya nakadikit na sa hips mo o dito sa bandang puwitan. Kailangan mo gumawa ng groin strike na malakas. Mm-hmm. So, gagamitin mo yung open palm. Mm-hmm. Shift mo yung hips at isa-strike mo yung groin. As soon as na-strike nyo yung groin, yung reaction ng attacker is to lean forward dahil magugulat siya at masasaktan siya. Mm-hmm. Then you follow it up with an elbow to the rear. And from here, move away immediately. Kasama uli natin si Abe para bigyan ng konting tips si Liza na madalas nagko-commute, nasa kalsada, public areas, kung paano maprotektahan ang ating sarili. Usually, we avoid mga dark places. We avoid places where wala tayong ibang kasama. Mm-hmm. And definitely, we avoid going out the really early times in the morning, mga 1 a.m., 2 a.m. Mm-hmm. Puntahan natin yung kalagayan niya. No? Talagang tinutukan siya ng kutsilyo sa leeg. Standard is, bigay mo na kung anong pwede mo ibigay. Kung bag, gusto yung wallet, bigay mo na. Mm-hmm. Pero kung kinukuha na sa'yo yung t-shirt mo at lahat, tapos hindi pa rin sila umalis, it's a different situation. Mm-hmm. You have to fight, but you have to train. Mm-hmm. Kailangan na ng training, skills, backed up with aggression. Dagdag payo ng mga eksperto, huwag matulog sa biyahe. Maging mapagmatsyag at sipatin lahat ng mga katabi. Makatutulong rin na iharang ang iyong bag sa masaselang parte ng katawan. Magdala rin ng payo. Ihanda ito bilang panangga sa iyong sarili. Kung walang dalang payong o bag, iharang ang kamay at braso sa iyong dibdib. Sakali na bang pasakay ka pa lamang, piliin na tumabi sa iba pang mga kababaihan.